Ako kamay. Ako palito na. Dali ha? Dali na pag trabaho ulit bay. Dugay-dugay uli. Dali ulit na na. Aking kamay. Hanap ni subot ang ing. Asa na nila mo kauwan ha? Nagdali pagdali uli, dugay mo uli. Uy! Uy, dito dapat panahon na, di ba pagtan? Buwan, buinit. Karong tatan, buwan na po. Kada na po, buinit na po. So, dito ba kalangay? Dito sa mga trabaho ko na sa kalibutan. Gusto, dapat mga kaumba na to. Ano mo, lakaw kong kari dito. Sa nila mo rasa. Wala yung mo maabot. Tapos, pinyo ba rin ba? Ano mo dito mga tabao magtabang-tabang. Dapat mga kalat-kalat, arang daghanag, bisag asa kang labay-labay. Hindi, dyan, masabta ni mga kaukanan ni. Makapulot, nagdagkado, kapon, hangak na kado. Arang, nadyo pa dito. Uy, mga kani. Uy, ang inita na matatawan niyo pag pininita. Maluoy na magdagkado. 3 hours later. Ay, dawas. Yan, wala po delivery rin? Yan? Yan? Asa mo, hindi mo telepon. Yan? Ginagawa mo. Yan? Huh? Oh no! Yan? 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 Asa mo, Behana? Yan? Ginagawa mo. Yan? Oh no! Ginagawa mo. Ay, dadahan naman na yung sagbota. Uy! Oh no! Sabi ni? Ay, buwa? Agay! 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 Sakit ako eh! Sakit ako eh! Bakit rin? Ay, kung siyang tani? Nahilo ko na rin! Nahilo ko! Ang sama ka! Kita sa kong tuhod eh. Huwag ka! Sakit ka! Adong gusto! Asa ka? Nada sa Katigbihan Mountain View Resort! Ang sama ka! Tara, tara, tara. Tanda ko! Ari na hita ko! Ha? Ay, lipong-lipong niya. Kaya ito naabot noon sa ka. Ginagawa mo.